Maluwang, walang mahabang pila at hindi siksikan. Ganito ang sitwasyon ngayong Miyerkules Santo sa isang bus terminal sa Rosales, Pangasinan. Ayon sa pamunuan, kapansin-pansin ang pagbaba ng bilang ng mga pasahero ngayong taon kung ikukumpara nung nakaraang taon sa kaparehong panahon. Bukod sa mga pasahero, ilang bus company rin umano ang nagbawas ng bus para bumiyahe. Sa tala ng pamunuan, kung noon ay kada 15 to 30 minutes ang interval ng bawat bus, ngayon ay nasa 1 oras ang interval ng biyahe kada bus. Kasi last time sir, nung Auno, puno ang passenger dyan. Passenger, transport, halos hindi magkasya dyan sa terminal. Pero ngayon sir, ang luwag nung terminal natin. Kasi yung bus nila na iba po, hindi na binyahe kasi ngayon dahil sa nagtitipid din sila ng gasolina. Kung ilan lang po yung dineploy ni company, bus company na bibiyahe, kunwari 10. Yung 10 lang po kaya in-extend nila yung interval ng bus kasi wala din passengers sir, so lugi din sila. Kailangan din pati bago sila umalis sa terminal nila puno na. Ang bus driver na si Rogelio, umaaray sa tumal ng daloy ng pasahero. Naninibago umano siya dahil sa ganito kasing panahon noong mga nakaraang taon ay mabilis umanong mapuno ng pasahero ang minamaneho nitong bus. Idagdag pa umano ang sobrang mahal na gasolina. Narigat sir. At kinangin natin diesel gawin. Nung kumaya dati na, nung kumati pasado sir. At ako narigat mo talaga. O pa'y makikita sir. Riglas ang aribo lang mo. Bale na pa'y may gatang pag makanin sir. Ado tinamaan natin, tina-crisis na sir. May pa'y di napalpalabas na, nga talaga sir. Awanan baka di kami agyayin nga rin ng bigaton sir. Awan nga talaga, lalo ka awan makita mga pasayeros. Talaga nga stop kami. Badasan mi manin mati nga talaga isang din sir. Ang commuter na si Gloria mula La Union na pabiyahing Bulacan para magbakasyon ngayong Holy Week, matyagang naghihintay ng pampasaherong bus kasama ang kanyang anak. Aniya, mahirap ang sitwasyon ngayon dahil sa tagal ng dating ng mga bus. Medyo mahirap po kasi marami pong pasaheros, kailangan mag-antay ka talaga, tiyaga. Tsaka pasensya, yung habaan mo yung mainit. Gintay po kami ng Kabanatuan po. Tapos na-transfer kami ulit ng jeep papunta po ng San Miguel, Bulacan. 1 hour interval po lang. Hindi pa namin alam kung baka alas 2 na po kami makasakay ulit. Samantala, naka-full alert status na ang kapulisan ng Pangasinan Police Provincial Office sa mga pangunahing lugar tulad ng mga simbahan, bus terminals at pangunahing kalsada upang siguraduhin ang seguridad ngayong Semana Santa. Ngayon po sir is naka-full alert na po ang ating kapulisan. Nagmula po kahapon March 31 hanggang April 5. At ang ating kapulisan po ngayon sir ay naka-deploy na po ang mga tao po natin sa ground upang sa ganun po sila po ang mag-ensure na ma-secure po natin at maging safety po yung mga tao po na pupunta po at dadagsa sa ating mga simbahan, ganoon din po sa mga transport hubs, mga terminals po natin. At iba po pong convergent areas po natin dito po sa ating lalawigan ng Pangasinan. Kung kayo po ay may mga concern, huwag po sana kayo mag-hesitate na tumawag sa aming mga contact numbers na kung saan ito po ay nakapost sa ating mga Facebook pages. O puntahan lamang po ang aming pinakamalapit na himpilan upang sa ganun po matugunan po natin kung ano po yung mga inyong mga concern. Muli po, sana po ay ipagdiwang natin ang mahal na araw na may kaagibat po na respeto sa bawat isa at pananampalataya po sa ating Panginoon. Lester Narag, Balitang, Solid North.